magtanggal ng bakterya. Kaya #1 na ang Smart Dishwashing Paste. Bawat pakikinis, solid. Smart dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ACS. Lumipas at magbago ang panahon. Iisa at nakatatak ang kauna-unahang himpilan sa paghahatid ng serbisyo publiko at balita. Ito ang Radio Mindanao Networks. Higit 6 na dekada sa paglilingkod sa masang Pilipino. Sa Metro Manila, ito ang DZXL 558 Radyo Trabaho, ang inyong gabay sa hanap buhay. Sama-sama nating silipin ang mga kaganapan sa bawat sulok ng Metro Manila. Mahigpit nating babantayan ang bawat issue sa inyong mga lugar at sabay-sabay nating bigyang solusyon ang mga problema sa inyong mga komunidad. Dito lamang yan sa DZXL Pulso DZXL Pulso ng Metro! Pulso ng Metro, mga kasama, Radyo Man Rod Marcelino ngayong hapon ng Martes. Opo, Mayo 4, 2021. Standby XL Radyo Man 7, Rhea Mamogay. Nandyan din si XL Radyo Man 12, Noel Talakay. At XL Radyo Man 3, Silvestre Labay. Mahigit 17,000 mga pulis itinalagang magbantay sa paghahatid ng bakuna sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ayon sa PNP, ang kasama mo sa balita, XL Radyo Man 7, Rhea Mamogay. DZXL Radyo Man Report. Radyo Man Rod, may mga pulis na rin ay itinalaga para tutukan ang paghahatid ng bakuna sa iba't ibang lugar sa bansa maliban pa sa mga pulis na nagbabantay sa mga quarantine control points at mga isolation facility. Ayon kay PNP Director for Operations Police Major General Albert Corpus, 17,427 na mga pulis ang nagbabantay ngayon sa pagbiyahe ng mga bakuna maging sa mga vaccination center. Layunin nitong matiyak na magiging maayos ang vaccination rollout at para maiwasan ang tangkang pananabotahe. Anya 1,083 ang nakadeploy sa NCR, 1,428 sa Calabarzon at 557 sa Central Luzon ng mga rehiyon na may matataas na kaso ng COVID-19. Sa kasukuyan, anya maganda ang itinatakbo ng trabaho ng PNP at wala anyang naitatalang aberya. Dagdag pa ni Corpus na sa pagpapatupad ng NECQ extension na nanatili ang 71 quarantine control points sa NCR Plus para makontrol pa rin ang galaw ng mga tao. Kasama mo sa Pulso ng Metro, Radyo Man 7, Rhea Mamogay at in DZXL 558. DZXL Pulso ng Metro! Serbisyo naman ng Telemedicine Hospital ng Taguig City nagpapatuloy pa rin. Ayon kay Mayor Lino Cayetano. Kasama mo sa balita, XL Radyo Man 12, Noel Talakay. DZXL Radyo Man Report. Noel. Radyo Man Road, tiniyak ni Taguig City Mayor Lino Cayetano na nagpapatuloy ang serbisyo ng Telemedicine Hospital ng Taguig Pateros District Hospital habang umiral pa rin ang community quarantine sa Metro Manila. Sa pamagitan niya nito na mabibigyan ng access ang mga residente ng lungsod para sa mga doktor at sa pamagitan video. Kasama niya dito ang pagpakonsulta sa mga doktor ng pedia, medicine, surgery at OB/GYN kung saan magbubukas ito mula alas 8 ng umaga hanggang alas 11 ng umaga. Para naman sa mga pasyente na walang mobile phones, maaari niyang makipag-ugnayan sa kanilang mga barangay health centers. Layunan niya nito na ma-decongest ang Taguig Pateros District Hospital upang tugunan ang mga pasyente na mas lalong nangangailangan ng tulong medikal o mga emergency cases. Kasama mo sa Taguig City, Radyo Man Noel Talakay, Tatang Aramendiz, XL 558.
mga magagandang pangyayari, kapuri-puring programa at mabubuting aksyon ng mga opisyal ng pamahalaan. Alamin dito sa Dzxl, Pulso ng Metro. Ang DA naman, mga kasama, nagkaloob ng tulong sa mga magsasaka sa Catanduanes na sinananta ng malakas na bagyo at African swine fever. Kasama mo sa Balita XL Radyoman 3, Silvestre Labay. DZXL Radyoman Report. Pinagkalooban na Radyoman na Rod ng 5.5 milyong pisong rehabilitation assistance ng Department of Agriculture ang mga magsasaka at livestock raisers na sinalanta ng malakas na bagyo at African swine fever sa Catanduanes. May 100 rice farmers mula sa 2 farmers organization na benepisyaryo ng DA Special Area for Agricultural Development ang binigyan ng palay seeds at fertilizers. Oktubre noong nakalipas na taon nang hagupitin ng super bagyong Ruli ang Catanduanes at nag-iwan ng 1.4 bilyong pisong pinsala sa agrikultura, infrastruktura at for post-harvest facilities. Bago ito, una na silang hinagupit ni Bagyong Kinta na nakapagtala naman ng pinsala sa agrikultura, pangisdaan ng abot sa 437 milyong piso. Samantala, may 66 naman na livestock beneficiaries na apektado ng ASF sa Bato at San Miguel, Catanduanes ang pinagkalooban din ng tulong ng DA. Kasama mo sa Pulso ng Metro, Radyoman 3, Silvestre Labay, Tata, RMM, DZXL 558. DZXL Pulso ng Metro! Bayanihan laban sa COVID-19. DZXL 558 Radyo Trabaho Special Coverage. At ngayon naman, mga kasama, diretso po tayo sa Palasyo ng Malacanang para sa update naman sa COVID-19 at nasa linya po natin ngayon sa XL Radyoman 4, Angel Ronquillo. DZXL Radyoman Report. Radyoman Rod, nasa Parañaque City itong si President. Nasa Parañaque siya. Secretary Harry Roque, dahil ngayon nga yung roll-out nitong Sputnik V. Dahil matatandaan natin, nitong weekend ay dumating itong 15,000 na Sputnik V na bakuna mula yan sa Gamaleya ng Russia. Diyan sa isang mall sa may Parañaque isinasagawa ito ngang roll-out ng Sputnik V at sinasabi nga nitong si Roque na maganda naman yung pagtangkilik, pagtanggap ng ating mga kababayan dito nga sa Sputnik V. At trial order pa lamang, ibig sabihin limitado lamang at ang priority mula sa A1, mga medical health workers, mga senior citizens at may comorbidities ang tinuturukan nito ngang nasabing Para sa bakuna. second dose na ba to, Jeng? Ha? Para sa second dose o first dose? First pa lang. First pa lang. Oo, kasi sa mga susunod na buwan, darating yung bulto nito ngang nasabing Sputnik V na galing sa Russia. Okay, So mga pakinggan kama, natin. pakinggan natin ang kapatuloy na press conference. The ICT compared kung sa mga naitayo na o naikabit na ng foreign contractor. Thank you, Secretary. Okay, by Zoom, Joseph Morong, please. Hi, sir. Good afternoon po. Sir, can you hear me now? Yes, I can hear you. Sir, I'll do away with yung question na pinakisuyo ni Ate Rocky kasi hindi na daw humabol sa cut-off. This is a question from Leila, no? Kanina, sir, si Mayor Magalong was in laging handa and he mentioned something about the contact tracing. Now, Leila's question is, contact tracing, SR Magalong said that DOH rejected the Stay Safe app because it still has to study it thoroughly. Stay Safe has also not submitted all of the necessary documentation, so the government can't say categorically that it is highly reliable. Question, what happens now to the government's contact tracing efforts, which Magalong says is still the weakest link? How can we expect an improvement in the COVID response if okay, so Leila's question, charged to Leila. Lahat po ng kontrobersiya tungkol dito sa app neto ay natapos na.
Lahat po ng kinakailangan i-donate ay na-donate na po sa Philippine government. At ito po ay ginagamit na po at pinapatupad na po ng ating DILG. At ang technical assistance po is being provided by DICT. So yung usapin po na marami pang deliverables, tapos na po lahat yan. And we have decided to go full speed ahead with safety.ph, no? So ano na po yan? All systems, statesafe.ph. All systems go na po tayo. Okay, sir, I'll go now to my question, but can I go first to Secretary Galvez? Go ahead, please. Secretary Galvez, good afternoon, sir. Sir, last night po kay Presidente, you reported that our strategy now is to target not 110 million Filipinos, but something like 83 million in the COVID hardest hit areas in the country para magkaroon at least in those areas a herd immunity, no? Kasi 70% lang naman ng population yung kailangan in those areas. Now my question, sir, is when do we intend to finish ang ano natin ngayon, talagang these target areas? ang target natin ay talagang kunin yung 70 million na herd immunity. Pero nakikita natin ngayon with the constrictions of the global market, lalo na kung yun ang nangyayari sa India, na nahandon yung 30 million natin na mga vaccine na kinuha. So there is a possibility talaga na magkaroon ng delay. So in case na magkaroon tayo ng delay and we were not able to substitute yung mga vaccine na makukuha natin sa mga lugar na nakita natin na nakakaroon ng constriction, ang ginagawa natin, we will have a realistic target of having a range of 50 to 70 million. So in order to really get the same effect, kunin natin yung mga strategic areas wherein doon nagkaroon ng tinatawag nating affectation. At the same time, it has the highest economic and social impact. So yun ang ginagawa nating strategy kasi kung nakikita natin na realistically we will have a shortfall of supply, we need to strategize that we will get the same effect. So kailan po yung target natin na makuha lahat ng percentage sa highly affected areas? Ang ang target namin, nagkaroon kami ng simulation. Ang tawag namin doon yung kay Pepot's model. Yung si Mr. Pepot is siya yung pinaka-logistic officer ng Jollibee. He is one of our supply chain expert. Ang natin is we can have the herd immunity sa NCR and the plus 6 provinces around NCR by November. Yun ang tinitingnan namin, 180 days. But ang target natin sa iba is we will scale up to 213 days with more or less with the same tinatawag natin productivity of having more or less yung target natin is sa NCR 120,000 a day. But in our national target, 500,000 jobs a day. Sir, thank you. Sir, I don't know if it's covered by CDA, but can you give us a ballpark figure of how much the Sinopharm vaccine would cost if we buy it? Sa ngayon, wala pa namang tayo sa Sinopharm considering that wala pa tong EUA, so we cannot access the vaccine until such time that it will have an EUA. Pero ang nakikita natin yung initially yung ating mga vaccines na binabayaran natin ngayon, nagiging public domain na yung information about the price. Right. Yes, because considering that we transfer money through the banks and it become transparent already. Sir, Sinopharm no cost ballpark? Ang Sinopharm ballpark nung initial natin is ang nakikita natin dati that it has the initial of more or less $76. But apparently it went down to $40. Kaya medyo may kamahalan pa rin siya. But we believe na just in case na maging available ang Sinopharm, it doesn't matter yung price kasi nakita natin yung strategy ng Israel. And they bought the vaccine twice the price so that they can have the access and steady supply of vaccine. So yun ang talagang importante Joseph we need to have a steady supply of vaccine, at least 15 million naman. Yes, sir. Thank you for your time. Sir Secretary Roque, can I go to you, please? Go ahead, please. Sir, my question is on the provenance of the vaccine that was used by the President. You keep talking about 1,000 doses of Sinopharm.
When did this arrive? I have no information. I was just informed that forms part of 1,000 additional donation from China. I don't know if Secretary Galvez knows. I believe yung 1,000 na yun is the same flight the same flight that we had yung 500,000 na donation. Isinabay sir dun sa Sinovac. Sir, okay. What is Secretary Roque? What is the edge of Sinopharm vaccines over all the other vaccines that we have in our portfolio? Would you say now, sir, that since the president took it, this is the safest vaccine? And if this is the safest vaccine for the president, why are we not using it for the ordinary Filipinos? The president officially said that he opted for this brand upon advice of his doctors, and I will leave it at that. Sir, kay Secretary Locsin, just one last topic, sir. When did Secretary Locsin apologize to the Chinese ambassador here? I'm not sure when, but he told me about it in my telephone conversation with him this morning. Yes, sir. The president was referring to when he said that rude and disrespectful language is not allowed. He was referring to Secretary Locsin's tweet when he used expletive to address the Chinese government. That's not correct, sir. Is that what he's referring to? I believe so. Was he made to apologize? We apologize voluntarily, sir. The president did not ask him to apologize, but Secretary Locsin did it on his own. All right, sir. Thank you for your time, Secretary Galvez. Thank you. Thank you very much, Joseph. Balik tayo kay Mar Jimenez, PIO ng Parañaque. Thank you, Mr. Secretary. Can I call on now Jacob Lazaro of One News PH, please? Hi, good afternoon. Good afternoon. I have 3 questions. First is, was the pilot rollout a success enough that we can adequately manage such delicate vaccines such as Sputnik and Pfizer? I defer to Secretary Galvez. Yung nakita natin yung Sputnik at saka yung Pfizer, kailangan silang Bayaniwan laban sa COVID-19. Dzxl 558 Radyo Trabaho Special Coverage. 5 minutos bago ho ang alauna na magandang hapon. So yun ang parte ng press conference ni Secretary Harry Roque sa may Navotas ba yun? Oo. Na parang wala ata sa mood si Secretary kung sumagot. Napaka-iksi yung mga... Pero magandang balita doon, doon kay Secretary Galvez, talagang sinisecure ng ating bansa ngayon, ng gobyerno, ang sapat na vaccines mga kasama kada buwan para yan ay ma-meet natin. Ang target po natin na mabigyan ng vaccines ang lahat ng mga Pilipino. Tayo ho ay hindi naman yan na kaagad-agad mga kasama na mangyayari. Considering na hindi lang naman tayo ang nangangailangan. Although may mga bansa, Israel, siniguro ng Israel, posible talagang maibibigay din yung kanilang mga natitirang supply sa ating bansa. Bibigay o bibili yan ng ating gobyerno sa kanila mga kasama kasi binili din yan ng Israel. Lahat naman ng paraan ay ginagawa ng pamahalaan mga kasama just to make sure na magkakaroon po tayo ng sapat na supply ng vaccines para sa lahat ng mga Pilipino. Pero sabi ko nga, hindi yan na ganun kadali lamang na bakang iisipin po natin ngayong taon ay pwede na po yan makarat. Hindi po. Yan po ay aabot pa hanggang sa 2022. Ang pagbili po natin at paghahanap pa ng mga donasyon ng mga vaccines para sa ating mga kababayan. So sa ngayon, ang sinisecure lang muna, yung vaccines ay para sa mga frontliners, sa mga healthcare workers at sa mga senior at yung mga may comorbidities, yung mga may sakit. At paunti-unti daw yung mga essential workers na, yung mga nagtatrabaho na po, yung mga pumapasok at tumutulong sa pagbangon sa ating ekonomiya. Na bueno, so habang hinihintay ang vaccines mga kasama para sa lahat ng mga Pilipino, ngayon pa lang dapat palakasin na po natin ang ating resistensya. Yan naman talagang pinaka-importante dyan. Dapat malakas ang ating resistensya. Kumakain po tayo ng mga masusustansyang pagkain. Dapat sapat yung tulog natin. Nag-e-exercise po tayo at huwag kalimutan mag-Xanton Plus Herbal Capsule. Opo, yan ang isa sa mga importante din. Food supplement na maganda para sa ating katawan. Kasi ito po ay may taglay na antioxidant
at anti-tumor properties na tumutulong iwasan, tubuan ng bukol ang ating katawan at iwas din sa iba't ibang klase ng karamdaman. At ang dami din po itong benepisyo, especially yung mga may existing na sakit dyan. Subukan nyo po. Xanthon Plus Herbal Capsule, mabibili sa mga butika. Available na po sa South Star Drugstore at available na rin sa The Generics Pharmacy ang Xanthon Plus. Hanapin lamang yung may tatag na Dog Samaritan sa pagbili po ninyo. Sabayan din ang pag-inom ng Xanthon Vitamin C. Ang vitamin C na puno sa energy dahil ito po ay gawa sa Xanthon Plus at Xanthon Gold. Palakasin ang immune system, labanan ang mga karamdaman dala ng virus at bakterya, mag-Xanthon Vitamin C. Ang alkaline na vitamin C na pinalakas ng Xanthon at mabibili sa mga butika. Para po sa inyong reservation, tanong at order, pwede po kayong tumawag o mag-text sa Dzxl 0927-499-1276. 0927-499-1276 at hanapin si Pareng Ray Albesa. Okay? Hanapin po si Pareng Ray Albesa is the name. At o pumunta mga kasama ng personal dito po sa 4th floor ng Guadalupe Commercial Complex at sa Makati, tapat lang po kami ng MRT Guadalupe sa Dzxl. Ngayon naman, nako, ito nakadalawang tasan ako kanina ng kape mga kasama. Ito po yung natural na kape ko at may maganda ding maidudulot sa ating kalusugan. Nature Soya Coffee, napatunayan na po pwedeng uminom yung mga bata at syempre pati yung mga thunders natin. Makakatulong din po ito sa mga may nervous problem dyan. Maiiwasan ang iba't ibang uri ng sakit tulad ng cancer, yung mga may bukol, may cyst at iba pa. Dahil ang Nature Soya Coffee may taglay na isoflavones katulad ng genstin at dynsin na lumalaban sa iba't ibang klase ng karamdaman. Nature Soya Coffee ang kape na gagabay sa inyong kalusugan at natural po ito at mabibili sa mga butika. Pag umiinom po ako ng Nature Soya Coffee, talagang ang ganda kasi sa kalusugan. Alam mo kanina rin na yung binigay mo sa akin, nakatatlong tasa na ata ko. Hindi pa natatapos yung araw, 3 Nature Soya Coffee. Mga kasama, food supplement ba na epektibong hinahanap mo? Diabetes, hypertension, maruming dugo na nagdudulot ng iba't ibang mga sakit? Abay, nandito na ang Xanthon Plus Gold. Ang Xanthon Plus Gold mas pinabisa, mas pinahusay, mas pinagaling. Dahil ito po ay extracted mula sa ampalaya. Mayroon ding mangustin, may malunggay, may garlic at spirulina. Kaya subukan ng mapatunayan. Opo, ang Xanthon Plus Gold. Para po sa inyong reservation, tanong at order, pwedeng mag-text sa DCXL Xanthon Gold Hotline 0927-499-1276. Again, 0927-499-1276. At hanapin si Pareng Ray Albesa. DCXL. Pulso ng Metro! Bueno, tinig ng pag-asa, susunod na. Ang inyong lingkod, Radyoman Rod Marcelino. Ingat!